Ayun. Nakagilid. Bagong step yun ah. Kumaway pa. Happy birthday! Pasok mo na, nanay. Happy birthday! Tara, happy birthday! Kaya pa. Kaya pa. Kasama ka ba sa amin bukas? Sabi na, ipan. Kakuay, huy. Oh, nag-helmet pa po. Ay, baka mahuli kayo dyan. Ito, pang video game to, yung front line. Kaya mo ba? Papasok ba? Diyan na nga sa'yo. Tulog, Ayaw tulog. pa. Tutulog. Ay. Kaya pa. Hindi mo na kaya. Kaya mo. Ay, tulungan mo, tulungan mo. Op, op. Ay lang. Oh. Oh. Ayos oh. Hindi, tulungan mo sa ring-gate. Ring-gate, parang ang ganda ng beach nyo pang nipahat. Hindi. Sakto yan.